Maligayang umaga po sa inyo. So meron po tayong i-check ngayon na Starix. Bali ang problema niyo po is starting pag malamig ang engine. Halimbawa umaga mga boss. Ito ang concern ng customer natin. Starting. So ang gagawin po natin, i-check natin yung glue plugs. Baka may lead na, may busted na glue plug mga boss. So yan, check po natin yan. Papakita ko sa inyo paano mag-check mga boss. Ito para lang sa mga baguan ko, sa mga mekaniko dyan. So yan, shout out sa mga lahat ng mekaniko. Sa mga baguan ko ito. Yan, papakita ko na po sa inyo mga boss. Hard starting daw pag malamig. Anong makina to? Ay yan mga boss, D4BB Hyundai mga boss. So gagawin natin ngayon, check natin yung glue plug. So ayan, tinanggal ko na yung ganitong gawin nyo mga boss. Tatanggalin nyo yung buwan para isa-isa nyo ma-check yung glue plug. Ito yung glue plug mga boss. Ayan. So check natin kung okay ba, kung walang pundi. So ito mga boss, ito yung glue plug. Apat po yan. So sa mga baguan na may sasakyan, halimbawa may glue plug yung engine nyo. So sa mga adventure, sa mga L300 na old model 456 yung engine, so may mga glue plugs po yan. So ito lang po, halimbawa hard starting yung problema pag umaga, mahirap ata rin. Ito yung una-una yung i-check mga boss. So papakita ko na po sa inyo paano mag-check. So pwede na po ito, yung tester natin na ginamit natin. Saka kahit yung wire lang, pwede na ma-check nyo na rin yun kung okay ba yung glue plug. So ito, lagay lang po natin dito sa positive battery. So yan mga boss, ipapakita natin kay sa may-ari. So yan, so, okay yung glue plug nya, isa-isahin natin. So ibig sabihin, walang hindi dito yung problema mga boss. Yan yan, number 4. Oh, okay, walang busted. Check po natin yung buwan. Ito, baka madumi o barado na din, kaya hirap pumasok yung diesel sa dito sa injection pa mga boss. So check natin to yung fuel filter. So babaklasin natin. Kabayan ko yun. Ganun. Pag Ilocano kayo, Ilocano. Okay, talaga isa. Oh, ibisis na. Pagin niya. Ito sa buwan, isa kabin dito. Oh, baka. Ayun, doon sa kanila. Ito mga boss. Ito mga boss. So yan mga boss, tanggalin natin fuel filter para ma-check natin. Ito na mga boss, tanggal na yung fuel filter niya. So check na natin, bubuksan na natin ito. Ito para sigurado yung marumi na rin. Ito lilinisan natin ito mga boss. Palitan natin itong fuel filter mga boss. Yung marumi na rin. So yan mga boss, yung isang pansin ko. Yan, bukas yung check. So yan mga boss, hindi sumisip-sip siya. So yung gagawin natin, so yan, yan nakabukas kasi ito mga boss, nakabukas, dapat nakaganyan yan mga. Natanggalin natin ito mga boss, tapos madumi din talaga o yan mga dumi yan. So yan, tanggalin na natin mga boss. So yan mga boss, yan o, yan, kita nyo, ang dumi talaga mga boss. So yan ang isang dahilan na nakanganga siya, mahirap din pandarin yan pag bumaga. Yung minsan pa nga, kahit mainit, mahirap pandarin din mga boss. Naka-open yung pinaka-check valve nya, yung palit nya. So yan.
Grabe yun. Yung rin, malakas. Ganito. Yan, tapos sana, yan, bilisan na natin ito. Yan.